Mute pala. Salamat sa pagdaan. DC23. Ay, salamat po. Shout out sa lahat. Electric pan. Nescafe Original. Gising ka sa kaping-kaping sarap at aroma. Tusok po. Pag kailangan ng tapang para bumang. Nescafe Original. I am excited to announce my partnership with XF. Ali. Patamsak po sa ano ni Atining Mungguhan. Mungguhan ni Atining. Ate Mary Joy. Chinan. Nun. Pahat chinan. Tiko. Shoot video. Ano po yan? Okay lang po, Ate Mary Joy. Uy, Kapanday. Thank you. Nakapunta naman kayo kina Idol Gapper ah. Nandun na naman kayo kina Idol. Ay, September 3. Sinong mga pupunta naman doon? May bago bang pupunta? Chesty pa rin ang nangunguna, no? Kapanday. Yung ano ni Kanoto TV sa challenge.
Ah, yung Planet Sword. Ay, si ano, si Chong Lois. May birthday ba ngayon si Chong Lois? Ay, September? Oo, maraming pupunta yun doon. Si Chong Lois pa. Malupit na ano yan, si yung Dragon. Ang kanyang sponsor ni Chong Lois. Premier. Jay, may kalab shout out eh. Saan, Jay? Ay, sa ano, Cebu? Eh, di ba may ano na naman, may binabantayan the pressure kasi. Mindanao. Kaya, dito, maulap-ulap na rin dito. Kaso nga na, nag-pruning ako ng ubas. Baka hindi makabunga. Yun. Kusang buda. Yun, kusang buda. Jacket ka lang po. Major, medyo magilaw shout out daw po sa ating Junjun Pusang Lugar. Tamsak naman po sa partner ni Kapanday, Sira.
Timor Joy. Group chat up. Puso na. Tumago pala ako nagkano. Yung kiakinin pala. Sige po, Nan. Thumbs up po kay Ate Joy sa kanyang mungguhan. Sa mungguhan ni Ate Neng. Ano ba ito naman? Connectin this nan maintindihan ang pangalan. Connect your nan is connect. Visit your. Thank you my visit. Nan. Hello. Ate Chi. Hello po. Hello. No oras ka live, Tichi? 8, 9. Mga 10 ka na? 10, 9.
8 thumbs up. Thank you. 8 million in the house. Maraming salamat sa inyong pagpunta. Ate Nina, ayun na Nina, like ko, maraming salamat, nag-love shoutout po. Hello. Hello po, hello. Good morning, 8. Good evening. Teka lang ako sa'yo. Gawin ka. Maluoy. Maluoy kayo. Padikit po sa nagasabit. Hindi natin kilala yun. Thailand nga tayo. Nina, maraming salamat. Ang init. Thank you sa inyong pagdalaw. Maraming salamat.
8 million in the house. Salamat po. Like of Simple Kitchen. Bigla shoutout po. Kailan po yun, Sir Like of? Tambay lang. Wala kasing mag-live kay Ate Nini. Kaya ako muna. Malay mo, sipagin pa mamaya. Ulitin. Nandito yung ano ni Ate Ning eh, yung kanyang munggo. Mungguhan ni Ate Ning. Maluoy. Pasugod sa mungguhan ni Ate Ning. Ate Egypt. Sa kanyang masarap na munggo. Wala ding wifi si Ate Ning. Eva at home, simple recipe. Good evening po, Ma'am Eva. At Eva. Good morning. Ay, good evening. Good evening po. Maraming salamat po sa pagpunta. Ano po, like of family, maraming salamat sa inyong pagpunta. Afternoon. Go host, no problem. Thank you po, thank you. Pero like of shout out. Shout out ay Bantolosa na babantot. Hindi po tayo marunong kumanta. Patay tayo dyan. Hindi tayo lumaking marunong kumanta ho. Ate Iba.
Hello, hello, Kanda Rose. Pero sana no, pag marunong kumanta. Kaya lang hindi tayo marunong kumanta. Chat si Mimi Bear, Miguel shout out po. Thank you po sa pagpunta. Si Mimi Bear, Gina Pondo. Thank you po, Mimi Bear. Team Paro Paro. God bless po. Thank you po, mga bear, Mimi Bear. Thank you po sa pagpunta. Ang bilis, kalahating oras kagad. Hello po. Pasagod po sa nakapin ang aking masarap na munggo. Mungguhan ni ating Ate Egypt. Ate Merger. Nandiyan ka ba, Jay? Jay. Family like ko. Sumugod na siya. Isang batalyon na like ko. Family like ko. Ate Merger. Aking supported na maganda. Si Ate Merger. Yung bola si Bicol. Tahimik ang mundo. Ginagawa. No oras tumari Jerry died mo? 2 p.m. Ay 2 p.m. Alas 10 naman si Ate Margie. Alas 10 sa kanila. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Alas 10. Panday, nag-live shoutout.
11 million in the house. Maraming salamat. Ayan si Pan Kapanday. Yan ang magaling kumanta. Tayo walang biyaya sa pagkanta. Ba, hindi tayo marunong pa mag-alis ng mga copyright. Ati Egypt dan watching sa Munggo. Dating dikit po. Si Ati Iba. Home at home. Simple recipe. Si Ati Egypt ay walang wifi. Kaya tayo muna ang magbaba ng kanyang Munggo recipe.
Hello po, hello. May inayos lang tayo sa labas. Kapanday, kabanday. Panday sira. 9 million in the house. Thank you, thank you. Maraming salamat sa inyo. Kapanday. Hello, hello. Okay po. Alin po dun yan? Kung yung latest mo po. Jay. Nandiyan ka lang, Jay.
Yun ang pala yun. Sir like ko pa. Ang bagal ano. Ang bagal kasi mo. Ang hirap kasi nitong isang cellphone. Ang bagal gumalaw. Yan ang masarap sa like pag maulan. Tapos lumalaban ang kanyang sili. Di ba po? Alamang. May ganap shoutout po host. Ate Joy. 11 million everyone. May love shoutout. Sarap kumain ng ganyan sir pag pag maulan, diba? Yung alamang, tapos maraming sili. Kanina yung niluto kong adobo, kunti lang naman yung sili niya, siguro mga 30 piraso lang na labuyo. Like Cook TV. Usugod po ang nakasabit. Like Cook TV. Going to Abaha Park. Jacaranda Tres with friends. Grabe yung daanan dyan, no? Hello, Atiba. Sabi ni Ate Joy. Mary Jo. Pero maganda ng kalsada dyan, no? Pero like of no. Takip na takip eh, no? Mataas ang mga pader. $10 million in the house. Maraming salamat. Grabe ang view ng ng daanan, ang ganda.
Gandang ano, bibidyo mo yung daanan. Ang ganda, oh, ang linis. Grabe ang view. Kaya lang hindi makapag-vlog si Sir Light ko kasi nagda-drive. Tulog ba? Okay lang po yan, Ate Marjo. Marjoy. Nakakatabi mo pala yung iyong alaga. Alagang mabait. Ang bilis ng oras, oh. Hindi isang oras kagad. Grabe naman ito. Buti maaga naka-live para hindi pa inaantok. Si Ate Marjo ang pag nag-live. Maganda pag nakakapunta kay ano, Ate Marjo kasi pag nag-last chatter siya, konti na lang. Eh, sabagay sa kanila pala ano pa eh. Maaga pa. Sa Pilipinas lang pala. Sa Pilipinas, mga tulog na yung tao. Kalaban dun, puro taga-abroad. Sa last chatter ni Ate Marjo eh. Ano na, ang Ate Marjo pa. Ate Chi, may galap siya ta. Kaway-kaway lang dyan. Yung mga trabaho pa yung mga ano ko dito, yung mga yung manginginom ko dito. Yung mga trabaho. Kaya mga wala. Walang nakatambay. Sisti, sabi ni Ate Joy. Kaway kaway. Kaway kaway. Ate Chi. Ang boring no, pag walang kanta. Hindi tayo marunong kumanta eh. Kung marunong tayo kumanta eh. Sabagay ito ano, 2 hours lang. Ay, ang bilis ng oras. No? Mag-iisang oras ka agad. Tahimik dito, yung ano, yung mga bata kasi nasa peryahan. Nanonood sila kasi walang mga pasok. Eh, thank you.
Ba yun? Hindi ko mabasa yung ano. Yuki. Amik. Thank you. Thank you sa pagdalaw. Maraming salamat sa patamsak. Like of Simple Kitchen, then watching all. Sabi ni Ate Eva at home simple recipe. Si Amik. Amik 7145 Yuki. Boom Rebelde Baluta. Pero ano? Amik TV 45. TV pala yun. TV. TV. TV 45 UK. Political ano realistic. Galing. Kaya lang ang laki ng bahay niya. Amik TV. Ate Joy. Hello, Ate Iba. Sabi ni Ate Joy. Iba. Sabit ko ba yun, Ate Joy? Iba simple kitchen.
Ano po, Marian Joy? Isabit ba yan, Ate Joy? Hmm. Hi, 4 million in the house. Sinilo po sa lahat.
Ate Joy, Ate Joy. Hindi tayo marunong magkanta. Ate Joy. Hindi tayo marunong. Kaya Ate Joy, nakanta ka Ate Joy? Kumanta ka na ba sa live mo? Di ba pag nagda-live Ate Joy, ba nagkakantahan sila? Di ba nag-ano pa sila? Naglilinis pa sila? Nililinis nila yun? Kasi yung mga ano, di ba, may mga copyright. Dati nga, yung copyright ko dati, 2 lang. Nang problema na ako.
Mag-storytelling po. Ano po yun? Storytelling. Magsalita ka naman, Us. Kausapin mo kami. Hindi kasi sa group, si Ate Ina, parang may gumamit ng niya, yung account niya. Doon sa may sinasabi si Ate Ina. Kaya kasi dito, wala yung mga dito tao. Nanood sa perya. Mga nagpanood ng perya. Oy, Sir Tony. Sabi kita. Pa-watching and like. Waiting for watching. Sabi ka po, Sir Tony Official. Thank you po sa inyong pagpunta. Watching po sa nagasabit. Tony Official. Opo, grade 9 na po. Baka bukas grade 8 na naman po. Kasi bilis malagas. Pero ni ate iba ang mabilis malagas.
Malapit ka na pala, Tiba eh. Diba? Kunti na lang pala. 904 ka na. Kunti na lang. Pag umabot ka na ng 1, Tiba, hindi na yan maglalagas. Wa- one 1K na yan. Wala nang lagas yan. Babawasan na naman sa inyo yung watch hour. Dati nga sa akin, sus. Grabing hirap. Minsan, yung dumagdag sa akin, mas marami pa dun ang lagas eh. Nadadamay tuloy yung iba kong ano. May ano yata nun, may nalagas yata ni 72 yata yun. Grabe, nakakalungo. Eh paano ba naman pag napunta ako dun, napunta ako sa mga live nila, inaabot ako ng maghapon. Minsan nakakakuha ako ng mahigit 50 banana. Ano pala yun? Bawal na gumala ka ng gumala. Kinabukasan eh. Sa dami kong nakuha banana, mas marami pa yung nalagas. Dati, kasi hindi, wala namang alam pa dyan, wala pang mga masyadong kaibigan, kaya walang nagtuturo pa sa akin. Pagising ka ng umaga yan, Ate Joy, pasok na ako ng pasok sa live niyan, para minsan mabibigyan ako ng 10, lipat na naman ako niyan, pagkatapos nila, lipat na naman ako sa iba. Kaya sa maghapon ko, minsan sa gabi, umaabot ng mahigit 50 yung bananang nakukuha ko. Pag tingin ko, minsan nasa live pa ako, naglalagas na eh. Nakikita ko, naglalagas ka na, Bicol, magpahinga ka na, mag-clean, ka na, clear history ka na. Yun, kinabukasan, lagas. Tingin. Right, Jay? Di mo ba makita masyado? Meron pa ba? Wala naman na. At hindi nawawala siya. Hindi pala yung nawawala. Kala ko nawawala yan. No filter. Yung mga talaga, yung mga ayuda ngayon, yung mga mabilisan lang na biglang ibibigay sa'yo.
Wala talaga lagas kasi hindi naman yung banana na ibibigay sa'yo, hindi naman yun nanonood sa mga video mo kaya nalalagas. Di ba yung mas maganda yung didikit, di ba yung pinapanood yung video mo. At least yung video mo napapanood bago i-subscribe nila. Dati nga ano mga pinapaabot ko yun ng 5 minutes bago ko sila kitin para hindi ako malaga sa kanila. Minsan makikita mo sila ang bilis. Kaano pa lang sasabihin sa'yo dikit na. Iyon, nalalagas din yun kasi wala sa ayos yung pagdikit nila, yung pag dapat pinapanood nila mga 4 minutes o 5 minutes yung video bago dumikit para hindi nalalagas. Ang dami ko nung pinapasukan dati na nagbibigay ng mga banana. Wala din, minsan nadadamay pa yung pinaghirapan mo ng banana, nadadamay pa sa mawala. Maganda yung mas maganda pa yung mga ano. Yung legit talagang didikit sa'yo na ano, wala talaga silang lagas. Maganda rin yung ano, yung bibigay sa'yo na siguro yung mga ano, yung talagang halimbawa nanalo ka ng 100 bananas o 50 bananas, siguro yun na kasi nasa laptop nila yun, piniplay mo na ang mga ano mo, ang mga video, kaya siguro yun hindi nalalagas. Pero yung mga dikitan na ano, ang bilis o panlimang banana o pang-anim na banana, ibig sabihin hindi yun naman yung nanonood ng mga video mo, panay lang ang dikit sa'yo. Kaya pag tulog mo, pag gising kinabukasan, wala na. Wala nang banana. Kaya yung maghapon mong pangingisda, wala din. Nilo, Jay. Gawa ng bahay, Jay. Sabit natin, Jay. Mabigat. Pag na bakit? Mabigat ba yung bahay mo? Hindi maano. Yung isang gabi nga, kabado ako nun eh. 43 ba naman ang binawa sa akin sa watch hour. Tuwa naman ako kasi nung bumalik siya, malaki. Ngayon sana mahina na nga doon, kaso nga lang parang hindi na rin kayo makalaot kasi i-repair yung bangka. Ano na yung bangka, pinaparepair. Wala naman dito yung mga bananang mga ninja, mga dito, mga legit. Saka pag may ninja dito, na pinapanood mo na yung video bago magdidikit. Kaya hindi mo nalalagas. Opo, yung mga kasi sila ang nagpi-play kasi nila. Sila ang nagpi-play noon. Yung mga nananalo ka sa sa mga pag-games.
sila may mga sariling laptop yun. Kaya yung mga video mo, piniplay nila. Kaya yung dinidikit nilang banana, hindi nilalagas. Pero yung may di ba yung papasok ka sa isang live, sasabihin sa iyo, pangalawang dikit, pangatlong dikit, ang bilis naman dumikit. Ibig sabihin, yung mga ninja nila, dikit lang ng dikit, hindi naman nanonood. Kaya pag nalalagas din, sayang. Kasi yung kagaya nung yung watch hour. Nung dati nanalo ako ng 100 watch hour. Tapos 200 250 watch hour. Pero yung watch hour lang na 100 ang nakarating sa akin. Okay na rin yun kasi at least may dumating sa yung 100 watch hour. Yung panalo mo. Thank you, Ate Joyce. Maraming salamat. Di ang bilis na Ate Joyo. Isa't kalahating oras na kaagad. Okay po, Ate Joy. Salamat po. Sino pa yung susunod Si Ate magla-live ba yun? Si Ate Chi, si Ate Merger, pa yun eh. Pa yun, pang 11 yata yun. 2 AM sa kanila. Parang parang pag walang bubbles, parang madilim. Ayun nga kasi kuryente. Okay po. Si Vincent Dama, Ate Marjoy. Hindi daw mag-live. Ayaw mag-live na ito Vincent eh. Yan Vincent. Di ba ang araw pa pala? Mag-iit pa lang. Okay po, Ate Iba. Maraming salamat po sa pagdalaw. Maraming maswertein ka. Ako dati, lagi ako nandyan.
Sabay sa'yo, container lang naman eh. Ano mo na yung 1K. Thank you po, thank you. Dati yan, nanalo ako dyan ng ano eh. 500, yun. Hindi man nila yung mapapalipad kasi hindi pa naman ako ngon eh. Kaya, Gcash na lang. Dati load. Nanalo na ako din ng load 500. Diba? Ang tagal. Ay, ikaw, Ate Chi, ang mag-ano? O, sabagay ano na eh. G8. Mga 9 pala, Ate Chi. Tama yung ano mo. Wala, pauwi ka na niya, Ate Chi, no? Nakauwi ka na. So, ano na eh, mag-8 na eh. Eh, ano pala ako, tat kalahati. Sige po, Ate Iba. Malay mo, manalo ka. Madaling maano, yung kagaya nung sa mga ano, sa mga pasugod ni Japper Sniper. Yung mga ano niya, mga supporter niya. Tapos pag nag-live ka, yun, susugurin ka nun. Biro mo sa isang pasukan na napasok sa live mo mga 600. Ang bilis ang bilis maka-graduate sa 1K eh. Minsan ano lang eh, 300 lang eh. Eh kasi yun, legit talaga yun, mga supporter talaga yun ng Japper Sniper na napasok mo. Talagang nanonood sa live mo pag nag-live ka. Ang bilis pa makamuni. Kaya ganda lang sa kanila eh, maraming mga YouTuber kaya kung magkaano ka man ang ano mo, may mga malalapitan ka, hindi kagaya dito. Pauwi na kayo, Ate Chi.
Ate G, ikaw ang aking nakapin. Bumalik. Bumalik na may bubbles. Bubbles na. Ate Marjol, kita.
Nagkap TV. Hello po, Tumara Joy. Ay Nina. Terape Reco. Refresh. Refresh. Hello, hello, little boy. La, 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 la.
Ate Marjoy, Ate Joy, Ate Marjon. Puti na. Mag 2 hours now. Ano, Ate Marjoy, tulog pa ba yung alaga dyan katabi? Ang bilis no? Bakit? 8 pa lang. Kaya Tichi, ang susunod na live. Nine minutes in the house. 8 million in the house. Maraming salamat sa inyong pagtambay. Nine minutes na lang po o 10 minutes. Maraming salamat. Maraming salamat. Hello po, hello. Magkaka 2 hours na naman si Bicol Fishing Adventure. Kung kaya ang magandang pamlaga.
8 minutes po, 8 minutes, 8 minutes na lang po tayo. Tayo po ay mag-end na. Maraming salamat po sa inyong pagtambay. Set up ka na, Ate Che. 8 minutes na lang, mag-end na ako. Ikaw naman ang susunod, Ate Che Bukal Vlog. Ba't may editor na? Si Ate Marjoy ay maya pa yan. 2 p.m. ng madaling araw sa Pinas. 2, 1, 12. Eleven, 10, 9 ng gabi sa kanila. 9 or 10. Hello. 6 minutes na lang, Ate Chi. Mag set up ka na ng iyong live. Nakauwi ka na, Ate Chi, sa bahay niyo. Malapit lang naman ang niyo, no? Ate Chi, yung tinutuloyan niyo. Ano ba yung nilalakad niyo lang? Di ba pag kayo, nilalakad niyo na, tapos nandun na kayo sa bahay niyo? Sa work niyo dyan, work. 6 minutes in the house. Maraming salamat sa inyong pagpunta. Hello. Good evening sa inyong lahat. Magaganda kong bisita sa aking munting bahay. Most beautiful and YouTube. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik sa aking napakalungkot na live. Hindi kasi marunong kumanta ang inyong host. Kaya gayon na lamang ang inyong kalungkutan sa pagtambay kay host. Ngayon pa man, nagpapasalamat si host sa inyong pagtambay. Nagpapalis lang na antok yan, guys. Di pa, maga pa na. Nalaban pa tayo. Maglalag pa si Ate Chi. Ate Chi na maganda. So, okay na yan. Hello po. Maraming salamat po sa inyong pagpunta. Nag-iina po ako. Si Ate China susunod. Maraming salamat po. Bye-bye po. Bye-bye. Ate Chi, ikaw na, Ate Chi. Set up mo na yan, Ate Chi. Ako'y nagpaalam na. Bye-bye po. Bye-bye.